madali lang, madali lang, madali lang, madali lang, madali lang. Ibigay mo ng todo, ibigay mo kay Kristo, ang pagsayaw at pag-awi. Oh! 1 little, 2 little, 3 little, 4 little, madali, madali lang, madali lang, madali lang. Ibigay mo ng todo, ibigay mo kay Kristo, ang pagsayaw at pag-awit. 1 little, 2 little, 3 little, 4 little, 5 little, 6. Madali lang, o madali lang, madali lang, madali lang, madali lang. Yay! Ibigay mo ng todo, ibigay mo kay Kristo, ang pagsayaw at pag-awit. Hey! 1 little, 2 little, 3 little, 4 little, 5 little, 6 little, 7 little, 8. Madali lang, madali lang, madali lang, madali lang, madali lang. Ibigay mo ng todo, ibigay mo kay Kristo, ang pagsayaw at pag-awit. Say! 1 little, 2 little, 3 little, 4 little, 5 little, 6 little, 7 little, 8 little, 9 little, 10. Madali lang, madali lang, madali lang, madali lang, madali lang. Ibigay mo kay Kristo, ang pagsayaw at